Dahil nga naka-live, ito na lang yung gawin natin. So, ganyan siya dati. Control U. Yan. Tapos, yan. Sa totoo lang, si host lang nagsabi na doable ang pag-ayos ng photo niya. Doable yan. Anong ginawa mong basis sa pagbuo ng other eyes na distorted? Yan. So, ito. Kaya malakas yung loob kong sabihin kay Genlight na doable siya. Kasi, yung isang mata, buo pa. Basta meron ka pang isang kokopyahan na mata, pwedeng-pwede pa yan. So, straighten lang natin yung face niya. So, sa layer, so look to the right side, dito sa layer, always make a copy. So, how to make a copy? Right-click, then duplicate layer. So, right-click, then duplicate layer. Bakit tayo gagawa ng copy? So, gawa tayo ng copy in case we mess up the editing process, then we could just go back to zero, back to the original photo and start all over again. So, lagi ang start ng pag-edit is make a copy. So, then invisible nyo lang siya and then go to the top layer. Gagawin natin is we're going to choose, teka lang, kasi nga kokopyahin natin yung kabilang face, no? So, quickly ayusin natin. Kasi, kaya ko siya tinatanggal kasi imi-mirror natin siya. Kasi yung kabilang face, wala nang detail. Pero itong right side ng face, medyo buo pa yung mga ano niya, yung mga parts niya. Go to Marquee. Just press M. Marquee tool. Ayan o. Yan. Mainly ito yung pang-select. Marquee tool. And then on the side, yung Photoshop may ruler to. So, if you remember, in-straighten ko muna yung image kanina para yung face niya maging symmetric dun sa ruler. So, ang paggamit ng ruler is para mag-appear siya, Control R. Yan. So, Control R, lalabas siya. And then, press Control R again, hide na naman siya. So, pag kailangan natin ng ruler, palabasin nyo siya, Control R, and then on the side, i-drag nyo lang. So, yan. So, yan. And then, release. Then, meron din siya from the top. So, drag nyo lang. Meron yung line. Then, release. Tapos, again, isa pa. Drag, release. So, yan. So, bakit ko hindi pinalabas yan? Kasi, yan yung gagawin natin. Isi-select nating area para if-flip natin para mapunta dun sa kabila. So, Marquee tool, M, no? And then, sa ruler, just drag. Ito ruler, drag. So, basically, yung half portion ng face, siniselect natin. So, yan. So, yan. Naka-active yung selection na. Meaning, pag malalaman natin naka-active yung selection kasi para siyang yung parang may langgam na gumagapang. So, may ants. May crawling ants. So, yon. Then, naka-active siya. Copy nyo yung selection. So, Control C. Di ba, sa lahat naman ng apps and sa apps and programs, ang copy is Control C,
Tapos ang paste is Control V. So, maski sa Microsoft Word, Control C, Control V. Ang ganun din sa Adobe. So, Control C. So, nakakopy na. Then, Control V. So, yun. So, if you notice, dun sa Layers panel, may nadagdag na isang layer. So, yan. So, ito yung half ng face. O, layer 1, half ng face. So, again. So, marquee, sinelect natin yung area na to. And then, Control C, naka-active selection, Control C, Control V. And then, nag-create siya ng layer, ng another layer, nung pinaste mo. And then, press V. That's the move tool. And then, i-move mo na dito sa kabila. Kasi if-flip natin yan. So yun, Control T. T is transform. So, dahil nakaselect na siya, kita ba? Naka-blue. So yan. Then, yung mga handles niya sa corners and sa sides. Dahil if-flip natin yung image. So, dito natin siya hihilahin sa left side while naka-press ang Alt. Yan. So, make sure yung pasok siya sa ruler. So, ayan. So, buo na yung face niya, di ba? So, clone stamp na lang kasi ayaw ni patch tool. Parang ang gusto ko lang i-demonstrate dito na yung sobrang burado na yung half ng face niya. May pag-asa pa yung i-restore. Basta meron pang nakikitang basta may natitira pang body parts. So yan, last na to and then yan. So for demonstration purposes, medyo okay na to.